Hi, Daddy. Hi. Alis mo muna yung milk mo. Ano pa sabihin mo kay Daddy? Ano pa? Daddy? Sabi mo kay Daddy. Daddy? Ano pa? Milk? Milk pa. Milk pa daw, Daddy. Daddy, look yung binili ko sa Pure Gold, oh. 3 terno yan suot niya. But, it's too liit naman. Hanggang tuhod lang niya. Tapos yung t-shirt. Sikip. Ano ba naman si Mami? Alam ko namang malaki katawan na anak mo eh. Pantulog lang naman. Diba, baby? Oh, alam mo. Hanggang tuhod. Oh, wala na si baby. Lie down ka ron. Ano pa sasabihin ka, Daddy? I-call mo nga daw si Mami. Mami. Alis mo muna yung milk. Ay, no milk. Beautiful eyes nga ka, Daddy. Mommy. Ganun si baby. Parang yung daddy niya. Call mo si Daddy again? Si Mami. Mami. Ano? Yes? Natanggal mo yung milk mo. Where's your feet daw, baby? Feet na malaki? Ay, ang laki naman. Knees. Nadapa daw yung knees niya. Oh. Shoulder. Shoulder. No, shoulder. Shoulder. Oh, head. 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 Where's your titty? Finish mo na yung milk. Dali, talk to Daddy muna. Talk to Daddy muna. No. Talk to Daddy muna. Baba mo na yung milk. Baba. Dito. Anak, dito. Baba. Ayan. No, baba mo na. Sige. Say hi, Daddy muna. Hi, Daddy. Ano pa sabi mo ka, Daddy? Ano pa sabi mo ka, Daddy? Daddy? I send ko din yung picture. Kuha ng anak mo. Ang galing turuan. Bilis